Basta si DJ CD Lauleta ang mag-mix. Sunog ang speaker. Powered by Team Flammable Family. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisan. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, di ka lagi. Sinubukan kong ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon This is Team Flammable. Basta si DJ CD Lauleta ang mag-mix. Sunog ang speaker. Powered by Team Flammable Family. Guys, kakita ka mo sa